Na po makapagsalita ng tuloy-tuloy si tatay dahil naoperahan po ang kanyang ulo ang kanyang utak pinutas ang kanyang utak at inoperahan kaya hindi natin gagalawin ang kanyang ulo dahil operada pati dito sa kanyang leeg dito ay may butas inoperahan din kaya hindi natin gagalawin hindi natin dadaanan pati sa batok niya hindi natin daanan ang dadaanan lang natin is yung arms yung chest yung back tsaka yung pababa na dahil iniwasan natin yung operadang bahagi ng katawan. Okay, dito muna tayo sa normal na katawan ni tatay. I-relax muna natin. Okay. Normal. Dapat kaya yung bakso. Okay. One, three, four, one, three, four. Okay tayo relax lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kabila. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 5. Patong mo dito tayo. Baka maipit. Okay. 1, 2, 3, 4, 5.
Okay. Last na lang ha. Isa pa. 1, 2, 3, 4. Ha? Relax. Relax lang. Relax. Relax. Okay. Okay tayo. Tay, tapos na tayo. Okay na. Babalik ako. Ha? Kamusta? Kamusta man? Kamusta yung ano? Dito, dito. Mabuti naman. Ay, mabuti naman daw ha. Si tatay ay yan po yung na-memorize niya sa utak niya. Mula nung siya ay naoperahan sa kanyang utak, ay hindi na siya gaanong makapagsalita. Na memorya lang sa kanyang utak ay mabuti naman. Nakakaintindi siya pero hindi niya maisabi hindi niya maisabi yung mga bagay-bagay. Pero alam niya kung anong pinag-usapan natin sa ngayon. Di ba, Tay? Okay. Tay, first session ito. Ha? Mabuti na. Oh, babalik na. Okay naman. Okay ha. Sa mga kababayan ko dyan yung may katulad sa kapansanan ni tatay, maaari nyo lang akong i-PM at pupuntahan ko kayo sa inyong mga tahanan. Luzon, Visayas ug Mindanao. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye. Nay, pakitanong naman kay tatay kung okay lang ba yung treatment ko sa kanya o therapy ko sa kanya sa ngayon. O okay na ba yung katawan niya? Okay ba yung pakiramdam mo? Okay naman? Nay, sabi kong nagustuhan ba niya yung therapy? Nagustuhan mo ba yung therapy sa'yo? Oo daw. Okay. Tingnan niya baka gusto makapag-isip. Yung sa'yo, dito lang ang gagawin sa'yo. Wala na iba. Ay, lakad ka lang doon tayo.